Sa pag-create ng iyong mga content, pwedeng hindi ka muna gumasas ng malaki. Iniisip kasi ng marami para makapag-create ka ng mga YouTube video, kailangan mo ng mirrorless camera. Nung nag-umpisa ako ng paggawa ng mga YouTube video, gamit lang yung mobile phone ko. Yung lapel mic ko nasa 150, yung ring light 650, itong background na nakikita nyo ngayon 800. 84 lang yan. Yung tripod ay nasa 228. Kaya lahat ng ginastos ko ay umabot lang ng 2,000. Ginamit muna namin yung bakanting kwarto dito sa bahay para gawin namin YouTube studio. Kung makikita nyo sa una, yun yung kanyang wall. Kaya nag up ng design yung asawa ko. Yung fabric cloth na dito lang sa bahay ay ginawa namin para magmukhang kurtina siya at uh, yung mga shelf dito at yung halaman na nakikita nyo dyan ay dito lang din yan sa bahay. After a month, binago naman ng asawa ko yung design ng background namin para syempre maging presentable sa viewer at hindi na rin ma yung framing niya. Kasi yung una, yung ginamit naming cloth, maiksi lang yon kaya talagang tight yung kuha namin. Namung problema kami dun sa framing. Pero dito ngayon, sa bagong background namin, hanggang kisami kasi yan, tapos dito sa floor. Yung pinaka-top wallpaper lang yan na gray tone, halagang 397. At yung pinaka-gitna, yung trim, nasa 119 yan. At yung nasa baba na brick, ay nagkakahalaga ng 368. Kaya lahat ng ginasos namin dito sa background niya ay umabot lang ng 884. Pero makita nyo naman, dinyo nyo isipin na wallpaper yan at presentable siya sa mga viewer. Pagdating naman sa lights, hindi muna kami nag-invest ng kalakihan. Pero bumili kami ng ring light, yun yung pinaka-key light ko dito sa kaliwa nasa mga 10 inches yung diameter nito at uh, pwede mo siyang palaksan pwede mo siyang kahinaan at nababago-bago din yung kulay ng ilaw at USB type na siya alam yan ng mga tiktoker dito naman sa bandang kanan ko yung pinaka fill light bumbilya lang yan dito sa bahay nilagay ko lang sa likod ng kortina at medyo malayo siya at sa bandang likod ko dito sa taas, siguro hindi nyo na nakikita yung, sa, dahil hindi naabot ng frame. Pero itong nakalagay dito, ito yung pinaka highlight ko, LED lamp yan. Then pagdating naman sa background, naglagay lang kami ng mga practical light. Sa kaliwa ko, dito yon yung ilaw na nakikita nyo dyan, LED lamp yan. Tsaka ito, ah uh, yung diffuser yan dito sa bahay, na bago-bago yung ilaw nyan. At mayroong kaming ilaw, yung bulang kristal, yung nakikita nyo dito sa uh, taas at yung nasa baba, yung string light. Kaya dito, nag-come up kami sa ganitong uh, lights. Kaya nakikita nyo kami ng maayos sa tuwing shoot kami ng aming mga video. Pagdating naman sa audio, syempre kailangan malinaw kang naririnig ng iyong mga viewer. Pwede pang mapagbigyan na yung video mo is hindi kagandahan pero pagka yung audio mo is maingay yung background hindi ka marinig ng maayos hindi ka talaga panonoorin kaya yung setup ko sabi ko kanina ang gamit ko is yung lapel mic yung nandito yan sa likod yan yung nakikita nyo yung wire dyan yan. nakakabit yan dun sa aking uh, cellphone at ito namang condenser mic Ah, dito na yun sa bahay, matagal na to. Siguro nasa limang taon na to. Pero nung chinik kasi namin, yung V8, gumagana pa siya. Tapos nung tinesting namin itong pinaka-condenser bike niya, medyo pangit na yung tunog, garalgal na siya. Kaya nilagay pa rin namin, diba kala nyo, naririnig nyo ako dito sa condenser mic. Pero ito lang talaga yan, yun, ang key niya to. Uh, narinig nyo ako dahil dun sa lapel mic na ginagamit ko na halagang 150 lang. Siyempre para stable naman yung framing mo, kailangan mo ng tripod. Yung binili namin is yung stand lang siya. Ang halaga lang yan siguro nasa 128 Then meron kasi ako ditong yung uh, cellphone holder 100 pinagdugtong lang namin yan, yung stand na nabili namin, tsaka yung cellphone holder, meron na kaming tripod. For the camera, ang gamit ko is yung aking mobile phone na Redmi Note 10. Kapag nagre-record ka, syempre mas maganda. Gamitin mo talaga yung back camera dahil malinaw yon. Then, dyan sa settings, lagay mo lang yung grid. Dapat naka-on para makita mo yung framing mo maganda. Yung tinatawag nila na roll of third, Nasa gitna ka, tsaka yung eye mo, nasa top din. Para, tsaka dito, hindi naman masyadong malaki. Yung pinaka headroom mo, uh, sakto lang siya. Kaya kailangan maganda talaga yung uh, framing mo. Then, pagka nagre-record na kami, ay yung exposure, yan, nilalak yun. Tsaka isang ano lang yon, isang pindutan lang, pagka nag-start kami, ng record hanggang matapos. Kasi una, nagre-record kami, tas putol-putol, nag-iiba-iba yung exposure. Kaya ang ginawa namin, isang exposure lang, kalak na yon yun ang exposure niya throughout the video. After ma-shoot yung video, syempre, kasunod, e-edit na yon Yung ginagamit ko sa pag -e edit yung aking mismong mobile phone din. Ang gamit ko na editing app is yung CapCut. Ako kasi yung nagtitrim nung video yung pinaka-e-roll. At yung asawa ko naman, siya yung nag-e-edit nung b-roll gamit lang yung Canva. Pagka nagawa na niya yung b-roll, babalik ako sa CapCut, then pagsasamayan ko na yung e-roll tsaka b-roll, kaya meron na kaming finish video. At pwede na yung i-upload. Pero, kailangan, before ka mag-upload, dapat alam mo yung tamang settings ng iyong YouTube channel. Panoorin mo yung aming next video para sa pag-setup ng settings ng iyong YouTube channel.